Sa Vigan City, Ilocos Sur, patay ang isang driver matapos mahulog sa ilog ang minamanehong payloader. Nag-aalerto Ivy Hernando. Patay ang driver ng payloader na nahulog sa Mestizo River ng Vigan City, Ilocos Sur nitong Sabado. Sa video na kuha ng PDRRMC, kita ang nakatagilid ng payloader at ang pahirapang pagsagip sa biktima na kinilalang si Renel Pantalyon, 24 anyos, empleyado ng isang construction company. Umabot ng halos 30 minutes yung pag-cutter niya doon sa may bakal kasi nakaipit yung katawan niya doon. Dinala pa sa paggamutan ang biktima pero hindi na umabot ng buhay. Sa investigasyon, nagtatrabaho ang biktima sakay ng payloader nang mahulog mula sa itaas ng mga graba. Ayon sa pulisya, walang foul play sa insidente. Tutulong ang kumpanya sa naiwang pamilya ng biktima. Ang nakikita doon, umatras yung payloader, dire-diretso na siya doon sa may ilog. Droning talaga. Yun lang po talaga yung sinabi ko. Kasi nung nakita ko siya ate, bloated talaga siya. Kasama si Norman Raka, Ivy Hernando, Balitang Amyanan.